Hello guys, so good morning sa inyong lahat. So pupunta tayo ngayon sa Sariaya, Quezon. Bibisitahin namin yung mga magulang namin, nung nanay at tatay ko. Kasi wala, ano lang kami, gatherings. Mag-iihaw-ihaw, yun. Yung farm namin dun. Kasi may mga baboy din dun eh. Manunungkit din kami ng mga mangga, may mga avocado, so maganda. Kaya samahan nyo kami guys. So hindi lang ako kasama ko, no? So kasama ko kapatid ko, yung ate ko, mga pamangkin ko. Alright? So ano pang hinihintay nyo? Let's go! Tara! So dito na kami. Kita nyo, may mga manok pa. Nandito, papakita ko sa inyo yung babuyan na. Yung mga baboy. Ayan, medyo madilim eh. Dito kita nyo ang dami. Hi, piggy, piggy, piggy. Piggy, piggy. Piggy, piggy. Dami. Dami. Buntis na baboy. Marami ito. Na-dispose na yung iba. So kaya ito na lang mga natira. Ito pang lechonin to. Tsaka ito maraming ito palakihin. So yun. Then punta tayo sa fish pond. Maraming tilapia dito. So marami ilog nga pala to, yung mga nandito sa sa kabila, yan ilog yan. So nandito yung mga tilapia. Yan. Dito kami nagfi-fishing. Ang dami niyan. So yun. Ito naman yung mga puno ng mangga at saka avocado. Ayun. Dami niyan. May mga langka. Mamaya mag-iihaw kami. So yun, di ba? Duyan time. So later papakita ko sa inyo kung anong mga gagawin namin. See you later. Fishing. Nangangagat kang Insekto po ba to? Oo, sa langka. Yan ang malinis.
Wala ka pang huli? Wala pa nga eh. Ayan. Ayan, gumagalaw na. Sabi na. Ayan. Yun! Ayun oh, yun! Ayos, ang laki! Ang laki, sobrang laki, nakakatuwa. Tignan mo, sobrang laki oh. What the fuck? Mas malaki pa yung kamay ko. Wow! Ayos ah. Ayos. O, ibalik mo na kasi napakalaki niyan. Anong kinain? Bulate. Bulate. Alright, binalik na. Ayos, napakalaki kasi. Tagal ah. Wala pa rin huli. Ayan, bumaba. Ayan ah. Ayun. Ayun. Ayos ah. Malaki-laki to ah. Ang laki nga talaga. Aray ko. Oh. Ang laki. Ayos. Yan, pwede nang ulamin yan, pang ihaw mamaya. Tanggalin mo na. Ayun na. Puntahan natin yung ilog. Pero dito lang tayo sa taas. Nakikinig nyo na ba? Yung ilog. Ayan, ilog. Lakas ng agos. Farm. Maganda dito kasi nakaka-relax. Pwede, mamaya mangunguha kami ng ano, ng mga mangga. Tsaka baka meron na namang pwedeng mapahinog na ano, na avocado. So ito avocado, puno ng avocado yun. Tapos the rest puno ng mangga. Indian mango at saka mangga na kalabaw. Kung alam niyo yun, yung malaki at saka yung maliit. Grabe yung bato. Ang lalaki ng bato dito. Nanganak daw yung mga bato dito eh. Ayan. Diba ang daming manok? May mga umuuli, may mga nakakulong. Ito mga nakakulong. Kumuha yung tatay ko ng mangga. Tsaka yung nanay ko. Dami yung nakuha mama. Dami. Indian mango. Mamaya yung ano. Tapos mamaya yung kalabaw naman. Okay na yan papa. Mamaya na lang ulit. Ayan. Titingnan natin yung mga nakuha nilang mangga. So meron naman dito nakuha na sila. At nailagay na rin sa lagyan. Tingnan natin. Eto, ang dami na. Indian mango is the key. Grabe. Dito sa kuha sa mangga, sa puno na to. So dito meron pa silang kinukuha na iba. Ang tawag naman dito ay mali, wrong way. Dito tayo. So ang tawag naman dito ay manggang kalabaw, yung malalaki. So ito, kumukuha na sila. Inaakyat na nila. Yung sa dulo, kaduluhan, baby.
kita nyo to. Yan. Harvest. Hindi naman tayo yung kumuha. So yun, thank you guys. Salad. Salad, sabi mo mango salad. Dami na pala niyan yung balatan mo din. Ito. Kain tayo. Yummy. Yummy. Pa-shoutout muna. Yummy. Ihanda lang namin to tapos uwi na rin kami. Thanks. So guys, ayun, uwian na no. Uwian na kami. So tara na, uwi na tayo, pagod na. Kailangan magpahinga naman muna. So let's go, tara na. I know these days have been getting harder, falling apart. It seems like love isn't getting stronger between our hearts. We make it through the day with just enough of hope to try to make a way through the miles of our own. But love keeps holding us through times we wanna fall. I know these days are tough, is that through it all? What will you be by my side through the darkest days? What will you be by my side even though I'm in pain? What will you be by my side? By my side. Okay na, nandito na tayo sa bahay ng kuya ko. Nakauwi na kami. So ayun, pagpapahinga na kami. Pagpapahinga na rin ako. So maraming salamat guys sa lahat ng inyong suporta sa akin, no? Maraming salamat ulit sa inyong panonood, sa walang sawang suporta ninyo. So thank you so much guys, at see you ulit sa next video natin. And don't forget to hit the like, and don't forget to subscribe, and please share my video
Thank you so much and I love you all. Bye!